Hello guys, it's Christine and this is our family budget. So ngayon gusto ko pag-usapan natin guys yung mga tatlong maling paninindigan nating mga Pinoy. So, yan yung pag-uusapan natin today. At alam kong maraming magre-react dito dahil maraming mga Pinoy na talagang ginagawa ito. At ito yung mga paninindigan nila. At ito rin yung paninindigan ko noon na pinagsisihan ko. So, ayun. So, bago tayo magsimula guys, gusto ko lang sabihin na kasi marami tayong mga viewer na, mga bagong viewer na nakakaabot sa ating channel. Dito sa ating channel guys, na pinag-uusapan natin dito about budgeting, kung paano mag-ipon, kung paano mamuhay ng simple, daily vlogging, lahat ng yan pinag-uusapan natin dito sa channel. At kung yan yung gusto mo, well, welcome sa ating Our Family Budget na family. So, simulan na natin. Okay, hindi ko na patatagalin ito, no? So meron akong ginawang tatlong maling paninindigan nating mga Pinoy. So, ito yung mga common na sinasabi natin. So, pinakaunang maling paninindigan, guys, is, ito yung word nila eh. Okay lang walang makain basta may bahay. Relate ka ba dyan? Yan ba yung sinasabi mo? So, eto yung aking explanation dyan guys, bakit siya maling paninindigan. So, alam ko marami sa yung ganyan talaga yung paninindigan ninyo na mas inuuna, yun yung naka-mindset sa ating mga Pinoy. Diba? Yun talaga. Kasi kahit naman ako, ganyan din yung mindset ko noon. So, ang aking explanation dito guys, no, is hindi naman kasi tama itong sabihin na okay lang walang makain basta lang may bahay. Kasi, ang mangyayari kasi, no, kung uunahin mo lang yung bahay, kahit wala kang kinakain, aanin mo yung bahay kung wala kang kakainin, mamamatay din kayo. Diba? So, parang hindi tamang sabihin yon na parang ganong pagkasabi na okay lang basta lang magkabahay, diba? Kasi kung nagugutom naman yung pamilya mo, yung may malaking tendency na kung syempre kung kapos na kapos kayo, kipit na kipit kayo, may mga malaking posibilidad na ibibenta nyo din yung bahay nyo. Dahil syempre, ano yung ibibili nyo ng pagkain kung wala naman kayong pera, kung yun nga, wala nga kayong makain, tapos uunahin mo pa yung bahay, diba? Syempre, dapat mas uunahin mo yung kakainin ninyo kumpara dun sa magkaroon na ng sariling bahay kahit parang parati kayong nalilipasan ng gutom yung pamilya mo, basta talaga makabahay, diba? Parang hindi ako agree dyan sa mga ganyang paninindigan na yan. So, ayun. So, ang pangalawa naman guys is ito, very common din ito, at may kilala akong ganito. Okay, parati naman sinasabi, okay lang naman mangutang, may napundar naman. Diba? Relate ka din ba doon? Kasi marami akong event sa family ko. Si mama, kung nanonood ka, yun yung mindset ni mama noon. But I think ngayon parang parang nare-realize niya na din. Parang thankful naman ako dahil nare-realize niya nung unti-unti. So, eto yung explanation ko niyan guys. Kaya hindi ako agree sa paninindigan nito at inisip kong mali ito dahil parang sinasabi natin na okay lang naman mangutang. Even sa mga kasamahan ng asawa ko, yung sinasabi nila, may napundar naman. Kasi maraming based on sa experience namin guys ni mama, sa nakikita ko kasi kay mama talaga, kasi syempre namulat ako talaga sa, alam mo yun, sa pangungutang, alam mo yun, ganon, namulat ako sa ganon. Okay, parang ang ginagawa natin is okay lang mangutang basta may nakikita tayong, for example, may nakikita tayong sa paglagay natin TV, okay lang utangin kasi basta may naipundar lang tayo. Parang yung, ang gusto natin, may nakikita tayo sa ating inuutang. Parang ganon. Ang nangyayari kasi dyan guys, sa mga ganyang bagay, nagiging habit mo na siya na mangutang ng mga bagay. Una, uutang ka pa ng, yung maliit pa lang na So, sa susunod naman, iisipin mo, pag na-paid mo na yung bagay na yun na medyo konti lang yung price, iisipin mo, kaya ko naman pala dito itong bayaran, so, mangungutang ako ng mas malaki-laki.
kasi kaya ko namang bayaran yun. Tapos, yun, hanggang sa naging habit mo na nga siya, madadagdagan na naman yung utang mo, hanggang sa madagdagan, hanggang sa hindi mo na namamalayan, yun na pala yung pumapatay sa'yo. Parang yun yung nagiging cause ng paghihikaws mo. And witness ko yan kay mama. Kasi parating sinasabi ni mama sa akin noon, kasi sinasabi ko sa kanya, huwag kang mangutang, huwag kang mangutang. Pero sinasabi naman niya, okay lang naman ako, oo nga, umutang ako. Pero nakita mo naman yung aking nakita mo naman yung aking, marami akong napundar, marami akong ganito, marami akong ek ganito. Pero, oo nga, marami kang napundar. So, eto yung tanong, makakatulong ba siya yung mga ipinundar mo? Kung ngayon naghihikaws ka, makakatulong ba siya sa'yo? Hindi. Except kung ibebenta mo siya. Diba? So ano yung point ko dito sa sinasabi ko? Ang sinasabi ko lang guys is yung mga ipinundar mo na kasi nga yun yung pinapaano mo na yun nga nangungutang ka dahil may nakikita yun yung natin parang para lang mayroon tayong nakikita kahit hindi naman talaga natin kailangan, pero basta nakikita mo may napundar ka, marami kang gamit, yun yung basihan natin sa pagiging asenso, parang ganon. Pero hindi mo nakikita kung ano yung epekto nun sa'yo, at talagang na-witness ko yan sa sarili kong mama. At kaya ko sinasabi ito guys, no, kasi marami akong kilalang nag-struggle sa ganyang bagay, at akala nila normal lang yung ganun, pero kasi parang ang lumalabas guys, parang nagiging materialistic ka na, parang hindi na practical yung mga ginagawa mo. Yun yung perfect word na dapat sabihin talaga, nagiging materialistic ka na dahil dun sa gusto mo lang makapundar. So ayun. At yung pangatlo naman guys is, ito yung word nila na normal lang naman may utang. So, ito yung sinasabi nila parate, normal lang ang may utang. Okay, normal lang ang may utang. Okay, normal lang yan. Kasi sa mga, even sa lahat ng Pilipino, parang iilan lang ata yung walang utang talaga. Kaya, para sa akin guys, no, kasi yun din yung naging mindset ko noon na normal lang talaga magkaroon ng utang, normal lang. Pero, yung kagaya ng sinasabi ko dito sa aking mga videos na okay lang naman mangutang kung ipupundar mo doon or ilalagay mo doon sa iyong negosyo na alam mong lalago or alam mong may potential na lumago. Wag lang umutang para lang ipambili ng ating mga luho, para lang ibili ng ating, para lang meron tayong maipapakita sa ating mga kapamilya, sa ating mga kaibigan na okay, meron akong ganito, kaya kong bumili ng ganito. Parang may pakita ka. Kagaya ng sinabi na nga ni Dave Ramsey. So parang yung sinabi niya is buying things you don't need to impress people you don't like. So meaning, bumibili ka ng mga bagay na hindi mo naman talaga kailangan para lang makapag-impress ka sa mga taong hindi mo nga gusto yung mga taong yun. Pero parang hindi perfect word yung pagpapasikat. Parang mayroon lang yung pride natin, parang gusto lang natin na parang nakaka-boost din yun ng pride, diba? Parang pag merong mga tao nakakapag-appreciate dun sa mga binibili mong bagay na okay, ito mahal, nabili ko yan ng ganyan yung presyo, yung mga ganon. So, parang nakakaano din yung ating ego natin. So, yun. So, yun lang guys. Yun lang yung ang aking mga pananaw dito sa mga bagay na ito. Alam ko maraming magre-react dito at alam ko rin na maraming mag-a-advise sa inyo at nagpapasalamat na ako ng advance sa kung ano man yung i-advise niyo. At leave comment down below guys kung ano yung mga pananaw ninyo sa mga bagay na ito at kung ginagawa niyo ba ito noon or ngayon. So ayun. So I hope you guys enjoy, and at huwag niyong kakalimutan mag-subscribe and follow niyo ako sa Facebook tsaka sa Instagram, Our Family Budget, and see you in the next video guys. Bye bye.